Okay, mga suking mga kabayan, no? Okay, ang orasan natin ay, anong oras na? Alas 11:44, umaga po, at tanghalian ng araw ng linggo mga suking mga kabayan, ang 19 ng Agosto 2018 mga suking mga kabayan, no? Okay, balita natin tribute po ay tinagurian po the son of Ghana po mga suki mga kabayan. Kung di nyo alam, itong si Kofi Annan po mga suki, former Secretary General po ng UN mga suki mga kababayan. No? Maya, tuhayan natin ang tribute sa ating mga suki mga kababayan. No? Okay, maglupang hinilan po natin. Okay, live na live tayo sa multi-channel po mga suki mga kabayan. No? Ayan. Okay, araw ng pahinga po mga suki mga bayan, no? Okay, mga suki na kapakinig, mga followers natin sa multi-channel natin sa tinatawag po ng video vlog mga suki mga bayan, no? Okay. Ibang video vlog ko. Authentic po mga suki mga bayan, no? Okay, ang lupang hiniran natin sa umaga nito, no? Okay, yun ay sunod natin po ang patakaran po sa pag-news mga suki mga bayan, no? Okay. Ang buhol ng administration ng Balita ay tumatalay sa naisipang kasalukuyan at nakanahon. Makapolitika, makaopinyon, makakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Walang inikilingan, walang pinatamihan, at walang pinatamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa mga kaaminan at trabaho lamang. Ayan po mga suki mga bayan. So ngayon natin ang balita ito mga suki mga bayan, no? Tingnan natin ang kasaysayan po ng isang tinagurian po sa Nobagana mga suki mga bayan. Okay, from 1933 to 2018 po mga suki ang buhay ni itong si Kofi Annan po mga suki mga bayan, no? Ang advokasya niya ay itong tinatawag na Fight for Equality Human Rights at saka itong human rights po, dalawa. Fight for Equality ang talagang pinokus niya at saka mga kapayapaan po masusunod sa buong mundo, no? And human rights ang kasaysayan po ni Kofi Annan po masusunod. Bakit daw itong tao ng mga suking bayan, no? Okay. Okay. Kahit anong tao sa mundo, dapat po ay parehas-parehas sa mga suki mga bro. Walang supremacy sa policy po ng Kofi Annan po mga suki mga bayan, no? Okay. Mahaba rin ang buhay niya. Maiksi lang ang pagkasakit niya, no? Biglaan lang sa
itong si kopyanan po mga suki kababayan. Okay. Ganun lang talaga, no? Pag kinuha ka na, ay hindi ka talaga maka-escape mga suki kababayan, no? Okay, nung panahon niya ay meron na tinatawag na global citizen. Nung panahon niya ay naging UN Secretary General. Ako'y magpamiyembro po noon sa organization niya po. Nung sa panahon na niya ay UN Secretary General si Kofi Annan mga suki kababayan, no? Pero nung nawala na siya, saan nawala din yung Global Citizen Organization mga suki kababayan, no? Ayan. Basahin natin ang kasaysayan po ng The Son of God ng mga suki kababayan, no? Nation Kofi Annan left the United Nations Parmolus Pamor, ulitin ko, no? Kamali ako. United Nations Kofi Annan left the United Nations far more committed than it has been a combating poverty, promoting equality, and fighting for human rights. And until his death Saturday, he was speaking out when word he saw, moving from the nation, working together to solve problems, to growing nationalism po mga suki kababayan, no? Meron siya na pinol after kanyang termino po na wala sa UN. Dahil tapos na retire siya, pinol niya yung Kofi Annan Foundation mga suki mga kababayan, no? So hanggang ngayon, nariyan po ang Kofi Annan Foundation mga suki kababayan, no? Secretary General of the United Nation from 1987 to 2006, 1997, no? 2006. Annan show as his greatest achievement the progress he put in place to reduce inequality between countries, to combat infectious disease and promote human rights and protect civilians, including genocide po mga suki kababayan, no? Alam mo itong mga African national, African people po ay parang dehado ba mga suki kababayan? Parang tayo rin na dehado mga suki kababayan. Okay. Sa kanya, hindi niya tinitingnan kung ano ka mga suki mga kababayan. Parehas role po sa mundong ibabaw po mga suki, mapaputi man, mapanegro man, lahat po sa kanyang panungkulan mga suki kababayan, no? Okay. Lahat inclusive, parehas po mga suki sa mundong ibabaw nito. Sa kanyang kapanahon po mga suki kababayan, na po ang Kofi Annan po mga suki kababayan. Kaya pag mabait kang tao, ay lagi ka po lalapon ng degdeg mga suki kababayan, no? Okay. Ayan po si Kofi Annan, former United Nations Secretary General Kofi Annan, visit an independent referendum polling center in southern Sudanese city on Juba, January 9, 2011. Pati yung problema sa Rohingya, pinuntahan din ito ni Kofi Annan. Pati Syria, mga suki nung hindi pa nabuhay pa tayo. Okay. Talagang contributory siya sa ngalan po ng kapayapaan sa daigdig itong si Kofi Annan, no? Okay, he launched the UN Millennium Development Goals, sa kanya yon. He launched the UN Millennium Development Goal at the Summit Award in 2000 to cut extreme poverty by half, promote equality for women, ensure every child has a primary school education, reduce maternal and child mortality, and halt the spread of AIDS po mga suki, all by 2015 mga suki kababayan, no? Yan po ang Kofi Annan po mga suki kababayan, no? Okay. Ayan. Okay, those goals, only a few of which were fully achieved,
were succeeded by yan list of the UN Sustainable Development Goals for 2030 mga suking mga bayan. Okay, the DAG's issue such as climate action, affordable and clean energy, peace and justice, the updated list in a major focus of the UN current agenda po mga suking mga bayan. No? Si Gutierrez ang ngayon po mga suki. Antonio ang UN Secretary General from the Latin America at mga suking mga bayan. No? As UN Peacekeeping Chief before becoming Secretary, Annan shared blame for the failure of the UN troop deployed to prevent genocide in Rwanda before in the Bosnian town of Srebrenica, July 19, no? When he became a UN chief, Annan launched a doctrine of humanitarian intervention to prevent government and leader from massacring their own people. Nauso kasi mga massacre mga suki mga bayan. Massacring their own people. And in 2005, over objection from some countries, 191 nations endorsed what has become known as the responsibility to protect mga suki mga bayan. Ako ay isang presidente katulad ni President Rodrigo Duterte, you have to responsibility to protect mga Filipino people, mga suki mga bayan. No? Yung taong bayan, dapat ay maprotektahan. No? Yan po, policy po ng magaling di San Gana, itong si Kofi Annan po mga suki mga bayan. Okay. Civilian and have the word war's crime from ethnic cleansing to genocide and is frequently cited, but to the dismay of UN officials, not often implemented mga suki. Latag na po ni nagawa na po ni Kofi Annan, pero hindi po rin nagampanan po ng UN organization. Ayan, no? Yan po si Kofi Annan. File for the United Nations, Secretary General Kofi Annan, listen to Rohingya religious and community leader in the internal displaced people camp during visit Kabayin village outside the Sikwe, capital of Rakhine State in May of 2026. Recently lang po, so po ba yan, no? Okay, UN partnership show a major achievement, the expansion of the UN in the partnership with business, foundation, university, and civil society, mga suki mga bayan, no? Ayan po ang mga suki mga bayan. Sandali na, balikan natin ang kaligtayan. Ang marami kang nagawa sa mundo na alalakan mga suki mga bayan, no? Katulad na ito, Africa, Kofi Annan po. Di sana Ghana po, Kofi Annan po. Ang Honorable Special Kingdom Belga ay tumatalakay sa Nation Congress sa Lakuyan at naunang politika, komentaryo at politika ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakamulihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa nagsabi sa makakaminan at trabaho lamang. Sana yun. Sana nga balita yung mga suking mo bayan, no? Okay. Balikan natin ng kay Kofi Annan, no?
Hanapin natin ng umpisa balita dito. Okay. This letter, for example, to the establishment of the Global Compact. Naku, sandali lang, no? Okay, sana yun. Baba kasi ang balita niya ito mga suki mo bayan, no? Tribute sa kanya po mga suki bayan. Galing sa UN, balita po mga suki mo bayan. UN News. Mga suki mo bayan, no? Unti-unti natin pupusin itong balita ni Kofi Annan, no? Okay. Condolence sa naiwan pamilya po ni Kofi Annan, mga suki mo bayan, no? Okay, this led, for example, for the establishment of the bank in 2001, where Annan asked corporate leader to publicly commit to the 10 principles in the areas of human rights for Maso. Okay. Environment and anti-corruption. Okay na. Parang si Pangulong Rodrigo Duterte, no? Anti-corruption. More than 9,000 of the world leaders CEOs have joined the compact, which continue to attack new member and corporate responsibility. No? Okay, has become a key to the business world for mga suking mga bayan. Okay, isa pala nakagawa na ito, corporate responsibility, no? Sa panahon niya. Okay, when Annan handed the reign of the UN to kasunod niya si Ban Ki-moon po mga suki mga bayan, he said he would keep working on Africa issues, human rights, global warming, and governance issues po mga suki mga bayan. No? Okay, and he speak out from time to time when necessary. The third one, further part, can take the man out of the UN, but you can take the UN out of the man po mga suking mabayan, no? Okay. Hindi mo maalis po ang tao from the UN, but pwede tanggalin po ang tao the UN from the man po mga suking mga katulad niya. Wala na siya sa kapangyarihan ng parang sir, through his foundation as a member and the head of the elders, the group of prominent former leaders by Nelson Mandela, Annan kept working and speaking out mga suking mabayan, no? Okay. Idol din na pala niya sino mga suking mabayan. Okay? Editorial board meeting with the Associated Press in May 2017, worried about lost jobs and said many people worldwide had lost trust in political and corporate and feared being left behind po mga suking mabayan, no? Ayan. Yan ang kinatatakutan ng tao kahit saan po sa mundo. Ito po mga suking mabayan, no? Tao sa ito po mga suking mga bayan. Okay, mga tagapakinig. You said it was time for mainstream leader to explain that the innovation, artificial intelligence are taking away jobs and told those who have lost jobs they're going to be retrained with the new economy that's coming mga suking mga bayan. Okay, anong solution nito sa mga panahon ngayon? Ang binitawan po salita ni Senator Kofi Annan, no? Okay. If we don't encourage leader, first of all, ask people to go into politics, and we don't encourage the leader to lead, we'll create a situation which is normal
he warned. Okay, when they fail to lead, the people lead and make them follow po mga suking bayan. No? Mga tagapagit. But you don't know where they are going to lead you to, and they might even pull you back po mga suking mga kabayan. Sigurado po mga suking mga bayan. No? Okay, talagang hilahin ka mga suki ng mga tao kung mali-mali ka mga suki sa inyong pumuno po sa bayan po mga suki mga bayan, na dangerous yun mga suki mga bayan, sinabi ni Kofi Annan, na yung President Donald Trump go it alone, foreign policy is weakening America mga suki mga bayan. Okay, weakening America and stress the importance of a regime, multilateralism, and the peril of growing nationalism po mga suki mga kabayan. No? Mga pakiligan, multilateralism, and ayan. Walang kasiguran po mga suki. Okay, only last month, Annan was tweet about his concern with the current state of the world, including this July 3, the appeal aimed at the United States kung mga suki mga bayan, no? Okay, may mga opinion siya, Kofi Annan po mga suki mga bayan, no? Ayan, o di yung sa kanyang tweet po mga suki mga, pakinggan natin, no? No nation can make itself secure by seeking supremacy. Tinatamaan niya si Donald Trump po mga suki mga bayan, no? Over others, only by working to make sure, can we hope to achieve a lasting security for our mga suki mga bayan, no? Yan po ang binitawan po ng opinion po, short opinion po ni Kofi Annan mga suki mga bayan. Ayan. So ayan. So, the son of the Santo Bugana, wala na po sa mundo. Iwanan na po niyang mundo itong mga suki mga bayan. Ay, madali na ang sakit po ni si Kofi Annan, no? Ayan. So, naalala siya ng bumundo sa matalino, so pag-ayos niya po nung siya yung Secretary General po ng UN po mga suki mga bayan, no? Yan po ang Kofi Annan po mga suki mga bayan, no? Okay, itong new Prime Minister po ng Pakistan po si Imran Khan ay nanumpa na po sa tungkulin mga suki mga kabayan. Formal na nanumpa po sa tungkulin itong si Imran Khan, mga suki mga bayan, no? The national hero ito sa sport ay naging champion po ng kanyang team nung panahon niya po sa kasikatan po ni Prime Minister Imran Khan, mga suki mga bayan, no? Okay. Ay, Imran Khan, bagong Prime Minister ng Pakistan, mga suki mga bayan, no? Ang Bureau ng Restriction ng Balita ay tumatay sa Malaysia kontra sa Lakuyan at Naon.
Politika, opinion, komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinikilingan, walang pinakamutihan, at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho. Okay, may close po itong si Rat Garay, kagawan po ng Dianas ba ito? O South Dianas ba ito? Barangay Chairman po nga si Rat Garay. Ang barangay tinago po ay ang tubig lumabas dyan, parang dugo po mga suking. Ano kayo loob yan mga suking bayan, no? Okay, ang pinasuri na po, sabi ni Rat Garay, sa DNR sentro po mga suking bayan ng sampling, bakit naging pula po ang tubig dyan po sa tinago mga suking bayan, no? Na kung gusto mag-ingat ka, ang tubig po gusto malaryosa, ang tubig mo dyan ay pula na po mga suking bayan, no? Malapit po sa RPN, yung purok tinago po mga suking bayan, no? Ayan. Bakit kaya naging pula yan mga suki ang tubig yan mga suki wawayan, no? Kaya antayin natin ang sampling kung anong resulta dapat i-post din ni Rat Garay po mga suki mga bayan ang resulta po ng lab yan, laboratory ng DNR mga suki mga bayan, no? Okay. Bakit kaya naging parang dugo yan mga so ano kaya ang laman niya yung sa nakatakot mo yung Special politika, opinion, komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinikilingan, walang pinakamutihan, at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. okay, may balita po galing sa umpungan mga suking mga bayan, no? Session ng MILF Chairman po mga suking mga bayan. The provincial government Lana Versio, headed by Vice Governor Bombi Dadyong together with the 35 mayors, expressed their support to the Bangsamoro Organic Law coming previously to the resolution manifesto mga sukuan. Masana, yung mga ibang LGU po mga sukuan bayan, itong si Toto, Gobernador ng Maguindanao, Toto Manguda Dato, ay committed din po mga sukuan. I-open lang ang dialogo. Ano na ito eh? Okay. May ball na sila mga suki mga bayan. So, open na ang kanilang pausap po sa mga local government units sa mga suki mga bayan. No? Ayan. Ang umpungan, organization po ng MILF at saka mga LGU ay dapat continue po ang dialogo mga suki mga bayan. No? Ayan. Hindi naman apektado ang LGU dito. Bakit apektado ba sila? Hindi naman po mga suki mga bayan. Special opinion balita ay tumalakay sa naisipang kasalukuyan at nakaunan. Politika, opinion, komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinikilingan, walang pinakamutihan, at makakaminan at trabaho lamang. Usap ang dapat gawin nila, usap puso sa puso mga suki mga bayan, no? Okay, para lang para mapagtagumpayan itong plebiscito mga suki mga kababayan natin, no? Nakapakinig. Assalamualaikum sa armed mga suki mga kababayan, armed provinces, armed RDUs, puso sa puso dapat ang pag-usapan mga suki mga kababayan. Okay, iset aside mo ng politics na suki. Ang plebiscite ay dapat magtagumpay mga suki mga bayan, na para ganap maging batas po yung
ball po, Bangsamoro Organic Law, and then ay after plebiscite ay maging BALM na pumasok. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao pumasok ito. Okay, para sa atin yan mga suking mga bayan. All yan, BALM na yan, ARM, ay para sa atin yan mga suking mga kabayan ng mga pinakonsider natin minority mga suking mga. Kaya sinabi ko, ang fight po ng kopya ng bilang Secretary General po ng UN ay fight for equality and human rights po mga suking mga bayan. No? Karapatan natin yung mga bilang minority, may karapatan din tayo mga ay dapat din pagsabihan po ng mga majority dito po sa bansa natin, no? Ayun. Ayan, may ball na. Dapat ang pag-usapan diyan between mga leader ng LGUs ay base sa ARM ay puso sa puso ang usapan mga suking mga bayan, no? Okay. Pagbigyan itong ball po mga suking mga bayan, no? Okay. Yan po ang balita po galing po sa umpungan, organization po ng MILF po mga suking mga bayan, no? Sa kanilang mismo po Facebook page mga suking mga kabayan, MILF chairman, official mga suking mga bayan, mga tagapakinig natin, no? Ayan. So, binasa ko na Baba Kagimurad ni Ibrahim na suking mga bayan, no? Chairman po ng umpungan ng MILF po mga suking mga bayan. Okay. Naalala mo ba pagkamay natin? Pinamayan kita dyan sa headquarter mo. Yan po si Baba Ibrahim Murad Ibrahim mga suking mga bayan, no? Ayan. Kaya nga, ang lagi lang nakatutok dito sa ating programa po mga suki, mga kababayan, para makakuha ng information mga suki mga kababayan. No? Napakalaga kasi plebiscito ng ball ito by November or by December daw, ayon po nakatakdang oras mga suki mga kababayan. No? Okay, so massive ang information campaign po ng umpungan mga suki mga kababayan. No? Ayan. Bakit yan? Bakit yan ang ayan. Tama na bang balita? Kasi sa ano lang naman, hindi naman para lang hindi tayo masilo kung masulo ko bayan, no? Okay. Ayan po, Imran Khan is sworn into office as Pakistan's new Prime Minister mga suking mga bayan. Balikan natin ang balita yan mamaya-maya kunti mga suking, no? Okay. Okay, nasaan na yan? Bakit yan? Okay. National hero sa sport kung si Imran Khan mga suking, no? Okay. So, Prime Minister na siya mga suking mga bayan, no? Okay. Ano kaya programa ito ni Prime Minister, new Prime Minister Imran Khan mga suking mga bayan, no? Programa niya sa Pakistan, no? Naku, hindi na mag-galaw po mga suking mga bayan ng internet naman. Okay, maghanap tayo na ibang balita, mga suking balikan natin ng ibang Imran Khan po. Dito. Okay nito. Ayan. Ano, pwede na. Ito na. Okay, daming diktang Amerika, no? Okay. Kaya isa-isang nasyon na meron nuclear war po mga suking mga bayan.
Okay, capable of nuclear war ang Pakistan, mga suki kababayan, no? Okay. Ano yan? Haba ng balita ito, no? Sulat ng mga ano ito, New York Times ito? Okay. Oh, haba. Okay. Ang new Prime Minister ng Pakistan ay si Imran Khan, mga suki, mga former cricket star. Imran Khan was shown in Pakistan new Prime Minister. On Saturday, one of the first challenges would be shoring up the country's economy. Okay, Imran Khan was shown in Saturday as Pakistan new Prime Minister, ushering in a new era in the country. The legendary cricket star, international playboy ito, turned politician, was voted in with a slim majority, 51% of the vote, mga suki, mga bayan. International playboy ito. Allegations of election meddling and voters' irregularities. In an emotional speech at the vote, Khan repeated the campaign them for vowing to stamp out corruption. Yun ang fight niya, no? Parang si President Rodrigo Duterte, no? On Saturday, Khan approved his cabinet and appointed one of his top aide, okay, si Ren Majari. Ren Majari to Minister Designate of Human Rights. Si Ren, no, babae. He dismissed charge of fraud in the election result, telling a news. Ano to? News, international news ba ito? Balan. We have said that in whichever constituency that the opposition feels the result were tampered, which they should go to the courts for, mga suki, mga kabayan. No? We will not stop them if we were being backed by the powerful. Then why would our candidates win by 70 votes or 80 votes per candidate? Would the majority assured news that Khan will deliver on his agenda, which he said he consistently been one of justice and a giving of level playing fields to our citizens, especially the poorest of the poor, giving their basic human rights, and basically establishing Pakistan as a welfare state for mga suki, mga bayan, no? Sana yan. As a welfare state po, mga suki, mga bayan, no? Pero hindi nagmalaw internet po, mga suki, mga bayan. Tingnan natin, no? Majari. Siren Majari, no? Majari. Okay. Oh, bakit ayaw na? Ayan po, Siren Majari po, mga suki, mga bayan, no? Pero hindi nagmalaw ang balita natin, mga suki, mga bayan, no? Ayan.
Ayan na. Can run on a populist platform and promise to establish an Islamic welfare state to take care of the poor. However, he has inherited many others challenges. Many, the most pressing for which is the country faltering economy mo. Baksak ang ekonomiya nila, no? Faltering economy mo sa Pilipinas. Sandali ka. Faltering economy. Ang term ginamit ko, faltering economy, no? Bagsak po ang Pakistan, no? Okay, faltering economy mo sa Pilipinas, no? Sana yan. Ang bukod ng legislation pinagbalita nakalakay sa ley sa Kongres sa Lakuyan at nakaunangan. Makapolitika, makaopinyon, makakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Walang inikilingan, walang kinakamihan, at walang pinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Naku, ang laking utang ng Pakistan mga sukimabayan, no? Ayon dito, according to the New York Times, Pakistan current account deficit stand at 18 billion US dollar, no? Whereas foreign currency reserve, naku, are just 10 billion US dollar, enough to cover 2 months of imports ng mga sukimabayan. Ayan. Yan po ang problema po ng Pakistan mga sukimabayan, no? Deficit sila. Laking deficit po ng bansa nila kung mga sukimabayan. Ano kaya ang solution? What will be the solution of Imran Khan, yung Prime Minister of Pakistan with a huge deficit, 18 billion US dollars. Pakistan would likely have to rely on both the US and China to help shore up each economy. The New York Times report, this day after the election, China gave Pakistan a 2 billion US dollar given by the Chinese bank in April, and more money is needed soon. Yung ng Qatar pumasukin mo bayan, no? Qatar government, kaya nga bumawi sila masukin mo bayan, no? Pinautang ko ng 15 billion US dollar po nga. Over the next few weeks, Pakistan is expected to begin negotiation with the International Monetary Fund and ask for loan worth up to 12 billion US dollar according to the New York Times, mga suking kabayan, no? Okay. Okay. Munir Akram is a Pakistan former ambassador to the UN. Tell news that the US will have the bank on this talks from mga suking mga bayan, no? Mga tagapakinig. US control of US influence is going to remain with us, and inordinate impact on the global economy and on Pakistan currency, mga suking mga bayan, no? Okay. Okay.
where its economy is partnering, where we have a need to go back to the IMF, mono continuous influence will be exercised there, whether it will be exercised positively or negatively remain within mga bayan, no? So, problema po ang ekonomiya ng Pakistan bayan, no? Sana tulungan din ng ibang bansa. Other nation should help Pakistan economy mga bayan, no? Okay. Ties between the U.S. and Pakistan have weakened in recent year, with the Trump administration cutting aid to Pakistan mga bayan. Yan ang problema ng mahilig po magputol ng assistant mga kabayan. Citing the countries as a safe haven of a terrorist, and the Secretary of to pay of Chinese less than po mga kabayan. No? Okay. Ayan po ang sinabi po ng Trump administration to the U.S. and Pakistan to reset relation. So either have had their own personal survival and own personal interest, priority over national interest, majority short news from mga bayan. Power, they allied negotiation sa bayan. The U.S. would like us to help and assist it, whether it were in Pakistan, trying to bring peace there, or any other. That we have also expect the U.S. to aid and assist us in our national priority. We cannot have a state, okay, saying if you don't do X, Y, Z, we will suspend ABC. That's not the way it works. Sabi po ni Brandan, no? Okay. Mazari says, if we do not have interest in common, if we do other, if we are not prepared to be reciprocal in our exchange, then it will be very difficult to sustain the relationship ng mga bayan. Ayun sabi ni Bajari mga bayan, no? And that is one reason we have had up and down in our relationship with the U.S. Bajari described as a destabilizing forces in the region through its support of India and the U.S. and Pakistan are not strategic allies because they don't share Pakistan from us. General discomfort with a strong Muslim state, especially one that has a nuclear power, Majari said. China, however, is a stabilizing force and proven ally and partner according to Majari. We will not find Pakistan being concerned by the ongoing trade relation between India and China. We don't see that asset by no? Not at it, but a competition, I think so, Pakistan government with India. We see China as a stabilizer in the region. Majari said by the U.S. in the relationship, for us, a great concern because it has a major military bayan, no? Okay, so this is a contrast between the U.S.
ating bayan. Okay. Over the year, we have seen China stand by Pakistan in different just bilaterally, but also international national forum. Majority told news China has to be an ally and a partner mga suking mobile. In times of difficult externally po galing sa Pakistan mga suking mobile. No? China President Xi Jinping Belt and Road Initiative, CIPEX 15 years investment program include project to address energy shortages mga suking mobile. Okay. Build infrastructure and export in Pakistan according to foreign policy mga suking mambayan na. Naku, nawala na. Okay. Tama. Ayan. Nakawin ang balita po mga suking mambayan na. Okay. Chinese women have finalized dollar investment in Pakistan in CIPEC po mga suking mambayan na. Okay, haba naman ito. Okay, nasaan na yung karugtong ng bala? Antayin natin, no? Okay. Okay, saan na? Okay, ito na. CIPEC launch in Critic of China Belt and Road Initiative Ceylon tied to this project have lured LURD kung ang suki mga kabayan, no? Sana yun. Lord. Ako. Balikan natin na. Ayun. Lord. Sana yung mga Lord. No? Ayun. Sana ang Lord na yun, no? Ay, nako. Ay, ito na. Lord, Pakistan, okay, crime case, and that the interest rate on loan from the average interest rate is 3% masuk mababa ba yun? About 3%. That's it. Okay, the paid past loan to China, which we are going to service over the next 5% of the amount that has to be paid back to Western sources of debt are accumulated to the Chinese burden. The people talk about the debt burden is a long-term release for Pakistan. CIPEC will spur the next crisis unless condition for the service obligation to the Chinese state, banks, and firms are protected by gradually peaking into $1 billion. It's estimated likely undervalue the full repayment obligation will be under CIPEC, as they do not seem to include the tariff for power generated by Chinese twin toll fees, Chinese build road, maintenance, and operation expenses mga suking bayan, no? Ayan. Kaya pa ba ito, Nan? Nasa turmoil po ang Pakistan na economy mga suking. Sana yung mga mayaman bansa katulad ng Qatar, ma-serve po Pakistan mga suking bayan, no? Ayan. Katulad ginawa sa Turkey po mga suking bayan, no?
Rescue Kata, si President Recep Tayyip Erdogan pumasok yung mga bayan, no? Okay. Ayun, ang progresyo po ng Kata po, ng State of Kata to Recep Tayyip Erdogan pumasok yung mga bayan. May balita po ito, wala natin masukin, no? Pakistan resigned as they do not see power generated by Chinese firm for lessons Chinese build road and operation expenses. Okay. The relationship between China and Pakistan to continue to grow. Chinese have indicated that they are quite accommodating of Pakistan's priorities. I will expect relationship will expand, become more intense Chinese support for Pakistan economy. It's more or less a given as far I see it. Masuki mo ba yan? Sabi po na Trump po masuki mo ba yan, no? Okay, ayan. Okay, live tayo sa YouTube channel po mga kabayan, na. Na. Okay, the Rosary comments where the tirades versus China mga suki babayan, no? Okay, basahin natin ang balita ito. South China Sea former Foreign Secretary Alberto Rosario comments President Rodrigo Duterte for his recent remark about China behavior in the South China Sea. Mga suki mga bayan, no? Ayan. Okay. Manila, Philippines, former Foreign Secretary Alberto Rosario on Friday, August 17, commended the President Rodrigo Duterte recent remark, urging China to temper its frequent warning to planes and ship passing over or through South China Sea, mga suki mo bayan, no? We want to respectfully commend President Duterte on his recent remark about China's aggressive and unlawful behavior in South China Sea. Okay. Ayun ba? Ayan. We want to respectfully commend President Rodrigo Duterte. Ayan. Sana. China's aggressive and unlawful behavior in the South China Sea. The Rosario said during the Start-based ADR Institute Forum on Friday, mga suki mga bayan, na Start-based. Nakabase sa Washington, no? Sa Washington. The other 9 out of 10 Filipinos should be encouraged and inspired by the manifestation of our President positive leadership. Okay.
In a rare criticism of China Duterte on Tuesday, was 14, said China with a temper its written warning to plane and ship traversing the South China Sea. Philippines claim part of this water as the West Philippine Sea mga sukurubayan. No? Ang Bureau Station Tingin Balita ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at naroon. Mga politika, mga politika, ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, you cannot create an island and you say that the air above the artificial island is your own mga sukumaban mo naman. No? It is wrong. The right to innocent passage is guaranteed to Turkey. Okay. News TV Manila, the Associated Press earlier reported how China reviewed warning against plane flying over the South China Sea mga suking mga bayan. No? A vocal critic of the president approach to the West Philippine Sea issue that if the Philippines truly respect the rule of law, the countries should actively seek to end aggressive attack to the rules-based international system mga suking bayan. No? Based system, the United Nations Convention on the Law of the Sea, the DH ruling July 12, 2016 on the South China Sea. Filipino have a more high ground than the Filipino have the law on their side. Right? Let us therefore speak with one voice. The adherence to the rule of law is the only way to forward. The Rosario said on to the mga bayan. Ang Bureau Station Tingin Balita ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at naroon. Mga politika, mga opinyon, mga komentaryo at mga balita, ang programa ay patas sa lahat. Walang kinakampihan at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, not an empty victory, but the Rosario who was the country's foreign secretary when the Philippines decided to file it historic case against China, made an apart to Defense Secretary Delphin and Lorenzana, who earlier said that the Philippines won an empty victory at the Hague. The reason by sounding repetitive, the arbitral ruling is not an empty victory. Any person who views it as such carries the voice of China. They said it on Friday, the Senate to sign China says their Rosario. Let us not be willing to victim by supporting and fueling China's non-adherence to the rule of law. Concomitantly, we cannot remain silent for us. No? By being silent, we've to do more harm. By being silent, we have encouraged further aggression into our tradition
would do. We must act with peaceful resistance against the threat to our sovereign right, and most importantly, the law is set in mga kabayan. Kaya nga, ay ang proposal ng modernization of the armed forces of the Philippines ay bumili po ng submarino ay dapat ma-portion na pumasok yung bayan. No? Kasali ng Ambassador to the Philippines, Amanda Gorley, okay, who was the same forum as Del Rosario on Friday, said Australia find any illegitimate restriction on freedom of navigation as unacceptable. He also highlighted the importance of the maritime competitiveness, including managing tension in the South China Sea. Okay. Ang Bureau ng Station ng Balita ay tumatalakay sa isip ang kasalukuyan at naroon. Makapolitika, makapolitika ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, we receive challenges to the global-based, rule-based order. The use of negotiation, including effort to negotiate and code of conduct, such instead, and we urge all claim to clarify the ordinance with international law, to refrain from pursuing their claim to unilateral action that destabilizes the region. Militarization, she added pumasok yung bayan sa balita ito. Ang orasan natin alas 12:56 na pumasok yung bayan, no? Okay, pala kayo. Tama na ang balita mo na pumasuki. Okay. Mga isang balita na lang, no? Ang sabi ng hopes to take the world transition to federal government pumasok yung bayan, no? Ay tumatalakay sa isip ang kasalukuyan at naroon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa sa lahat. Walang kinakampihan at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, Manila, Philippines, as it wrap up its operation, Consultative Committee CONCOM as one last request to President Rodrigo Duterte for him to resign only after the formation of a transition to more a smooth shift to federal system of government. It would be better if we finish this, then during the transition proposal to elect within 6 months a transition president, and then that's the whoever will be elected transition president. Said CONCOM spoke sa Manding and Rosa on Friday, August 17. Okay. Isang tingin ng balita ay tumatalakay sa isip ang kasalukuyan at naroon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita may para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, we are hoping sana may tweet ito
hanggang doon sa mabuo yung transition commission. Can bring this until the formation of the transition commission. He added, okay, is the CONCOM draft charter. The incumbent president calls for the elect of a transition president, the transition vice president within 6 months after the charter is ratified. The transition president will supervise the transition from a present unitary government, a unitary system, to federal system, mga suki mga ka. Best chance daw. The COMCOM, the 22 members group on to amend the 1987 Constitution will cease to exist. Former meeting as a committee on February 19. The draft federal constitution had been submitted to Duterte and Congress, but Duterte insisted that it's ready to step down the CONCOM peers campaign for federalism with those powerful ally. Yun na lang. Okay, parisibisipan ng Pangulo yung mga suki mga bayan na. Okay, pakinggan niya itong advice ng CONCOM mga suki mga bayan na. Okay. It is no less than the president is pushing for it. And that's the biggest factor now. This has never happened. The past, this is the best chance 120 years to overhaul the system, said Generoso himself, a long-time federalism. Duterte, champion of federalism since they, as the Davao City Mayor, made the promises of President in 2016. Okay. Dalawa na lang, no? Federalism at saka internet ay promise ng Pangulo yan dapat maayos mga suki. Dalawa pa, no? Ang major campaign promise niya, federalism at saka internet ay dapat maayos mga suki. No? Ayan. Sinulat-sulat ko yun, nasa lista ko mga suki mga bayan, ang mga campaign promise ng Pangulo mga suki. Federalism, failure, at saka itong pag-ayos ng internet, hindi rin ma-failure kung mga suki mga bayan. No? As long as local leaders that went around the country saying federalism will power regions and spread out wealth and resources to industry in Metro Manila. Kaya sinabi ko diyan lang nag-stagnan po sa Metro Manila ang pondo natin Hindi mapunta rito po sa mga kasulok-sulukan ng bansa natin masuk yun. Can you imagine 100, one island ba yan? 107? Yun po mga suki mga bayan. Dapat ma-distribute ang Manila mga suki mga bayan. No? Natagal na. Maging super developed nation tayo kung naayos lang kung masuk yung mga problema yung mga kaibigan. No? So that form the CONCOM is ball rolling on a draft federal charter. That the recent remark about quitting treatment to stop the momentum of charter saying this part. No? On Tuesday, August 14, the data said he would quit if the right successor is ready to take his place in Malacanang. He also expressed openness to military junta taking over to the swear in the general to the country. CONCOM Chairman Renato Puno had originally hoped for mid-2019 election on a new charter. Now seems less likely to happen, with both leaders of the House and Senate saying they have other priorities. Okay, closing ceremony po kagabi po ng Colon Nadal. Masaya po kagabi. Maraming inihanda po ng Erjo ng Corodal. Itan po ni Mayor Peter po. Okay.
Peter, bahala mag-tingin-tingin dyan po sa page ng closing ceremony po ng Fiesta Coronadal International Folklore Festival. Success mga sa Bayan, no? Okay. Meron bomb threat. Okay. Nag-bomb threat po sa mga sa siyo yan mga bayan, no? Natakot po mga sa Bayan, no? Okay. Yung ibang balita, itong Sarojat include ADLSN to run for re-election is mga sa Bayan, no? Ayan. Ayan. Ang original station ng Belida ay tumalakay sa nation kontra sa lakuyan at nakunan. Magkapolitika, magkatinunan, magkapolitika, ang programa ito patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakamihan, at walang kinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho ng Okay, tingnan natin na balita namin mga suking wire, no? Meron ba yan? Kahapon ba mga suking, no? So, walang letters sa balitang hangin, no? Balitang hangin kahapon mga balita. Yesterday po. Wala tayong magawa, magpapalam tayo dito sa programa tayo araw ng linggo. Mga sukimukan nga sa pakinig, walang mga sukimukan. Minapos naman pa sa programa, halaw ng special opinion balita. Di ba pa? Partner po ng ADLSN TV News mga sukimukan. Tingnan nyo na lang, i-hashtag na lang. Ayan sa page ko mga sukimukan na. Ayan. Okay, bye-bye na. Okay, the only alternative informative news of Philippine language. Bukas magkalit sa umaga sa ating programa po. Hello, special opinion balita. Ayan, ang complete na balita po galing po sa babulwakan ng pambalita natin mga subayan na. Ayan. Okay, yung tindahan daw sa Australia calls is unable to open some stores this morning. Pero may sila nang apologize, no? Country have been affected because say it's working on a fix. So ayusin pa muna mga suki mo bayan, no? Problema rin sila, no? Kala ako lang ang problema ko sa internet, no? Pati sila rin. Problema rin po mga suki.